Diba isyutaram ka ba ago, diba? Sabi ko sa imo. Pag ako talaga natigbak, ha? Doon nyo lang maiisihan. Doon nyo lang maiisihan. Makataram ka mo na tama para niya partaram ni mama. Ha? Sana nagdungog na sana ako ki mama. Sana nagmabuot na sana ako ki mama. Ha? Ma, yung issue 2 hours ago pa yan ha. Aram yung mga taramo ng mga gurang. Kung ano ang ginibo nyo sa magurang ninyo, isuman ang gigibuhon sa inyo ng mga bata nyo. Kaya sige, magtinugasan na ka mo ning uro sa ako. Ha? Ni ikaw mo maghimati. Tabalang araw, yang magiging bata ninyo, mas doble pa ang katugasan ng uro na mamanahon sa inyo. Tapos kamo, ha? Kamo naman ang magautwar ang itil ng kakasuhay na mga buli nina inyo, ha? Kaya sige, di ka maghimati sa ako. Kapag ako natigbak, kahihilak nyo to.